Kagabi, namili naman ako ng panibagong stock ko para sa lulutuin ko. At medyo marami na naman pila pala ng Pinoy sa Sadge nitong gabi bago ng pamamalengke ko. Bumili ako ng sitaw, 2, ampalaya, 150, saging, 3, tapos yung gatas ko panghalo sa kape, 17. At yung kare-kare ni Masitas. Bikini men, mama ni Sitas. Saka pandesal pala, 6 pieces, 2 reals laang. Bali, ang gastos ko last 4 days ay 124 plus ngayon 25.50. So, ang nagastos ko na is 149.50. Almost kalahati nang naubos ko sa 300 ko. Pero marami pa akong hindi naluluto sa pagkain ko. May pusit pa ako at blue marlin sa rep. Mukhang kaya pa yata talaga ang budget. Pero syempre, malaman natin yan hanggang katapusan kung kulang nga are. Namiss ko kasi ulit si Aling Kare-Kare at naisip ko nga na iluto na yung tilang baka sa rep ko para hindi masayang. Saka gusto ko din kasi ito, kahit sitaw at kangkong ang gulay kasi mahilig din talaga ako sa gulay. Hanggang 3 kainan ulit yan, tanghali, gabi at tanghali ulit kinabukasan. May bagong pa din naman akong tira, kaya sure na taob naman itong kalating kaldero ng sinahin ko. Siya, OFW. Pagay kainan na at nang malasay na ang pacham na kare-kare ng aking mama ni Sitas. Oops, nalimutan ko nga pala, may peche pa pala akong binili. 1 real yun. So 150 ang nagastos ko.